Ilang pasahero maaga nang bumiyahe upang hindi sumabay sa dagsa sa mga terminal sa Dagupan City. May ulat si Claire Lacanilaw. Sa isang bus terminal na ito sa Dagupan City, maagang bumiyahe ang ilang pasahero upang umuwi sa kanilang mga probinsya para sa pagunita ng Semana Santa. Iwas abala na rin sa dagsa ng mga pasahero pagsapit ng Holy Week. Umuwi po ako ng maaga para po hindi hassle po sa pagbiyahe. Tsaka mainit din po kasi ngayon dito sa Dagupan kaya ayoko pong umuwi ng rush hour po. Tsaka late po. Baka kasi bukas or sa Sunday, maraming aakyat dahil long weekend, di ba po? Hanggang Monday. Kaya, yun ang iniiwasan namin. Kaya mas maganda, mas maaga. Asahan daw na sa Miyerkules dadagsainan ng mga pasahero ang mga terminal para sa mga magsisiuwian sa probinsya. Aabot sa 2,000 hanggang 3,000 ang inaasahang pasahero na dadagsa sa mga terminal. Nasa maayos naman daw na kondisyon ang mga bus at driver na babiyahe sa iba't ibang probinsya. Mahigpit na pinatutupad, siyempre sa seguridad po ng mga pasahero natin. Lahat po tine-check up ng mga guard natin, pasok ng terminal. Tsaka yung mga bus, tine-check up din po ng maayos yan bago bumiyahe. Paalala ng otoridad na maging alerto sa mga gamit at kung maaari, huwag nang magsuot ng mga alahas upang maiwasan na mabiktima ng kawatan. Kasama si Henry Dominsil, Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.